Malaga pa ta. Taon. Taon katulog na itong trabaho. Maglatagaw pa ta. Pero tanin ninyo na ta. Busy na kayo sa trabaho sa balay. Napay mga anak na patiha kayong badlungan na. Napay mga labunan na patihang buling na. Napay mo ang bahan na patiha kayong bubuyak. Asa naman ay pambutang karuming panahon na rin eh. Minyo palagi. Ngano ni Inter. Sa kaning napay labunan. Kapay kaayo. Kapay yun kini maminyo no? Ano eh, mo pagdali oy. Kaayo. Kapay kay ni ma. Dapat mo maglaba nga. Mato pa tagsuba. Layaton pa ng pila ka bukid. Buntod sa panang dapita. Ito na makalabata sa mga sanina. Kaya na pa ning agas. Kitag bayad. Kitag bayad. Wala agas-agas. Napay na ba yung mga nalikod? Hindi na kita kabalay pila ka bulan. Utla na ka. Ulan na lang. Tubig na lang sa subang ato ang inon. Kaya buhiyaw eh. Napa ng... ta problema ani. Napay mga... mga labunon. Labunon. Kaya man kayong... Ugawa. Napay mga anak na. Masuot na. Pudra makabulong na ba? Hindalan. Sus, magdala-tagal. Kaya taon na itong trabaho. Naglabar na tayo. Alam taong kanina. Ilangat kasi kasura ka. Anak ko na na oh. Wani na yun lang. Kalay na dayo na. Karon. Digod ni mo himong. Yago-yago lang. Lapa kay. Bilin matapot pang bilin. Itan. Grabe yan no. Ano nga kinabuhi. Ito ang pait. Kasi ka ang pait. Hindi ka ano niya. Hindi ka po man kung sa kubuhatin ka din mo. Balon na ko. Hawan mo na diya oh. Washing machine. So, washing machine. Dahil ko ano yung panglunod dito. Maring. Tuot na yung taon ko dito sabon namin. Wala man taon ko sabon na yun. Wala ka rin ba na. Tuga ba di ka panlabagan ni? Tuga ba di ka panlabad niya? Huwag ka sabon. Ay, lito po maring. Magaling ang laban ako sa sabon maring. Kaya dito. Huwag aga sa balay. Maring. Isa pa rin yung kanasin. Huwag matagisuan. Babe. Sige rin taong kuhan. Sige rin taong bayad-bayad. Wala tayo agas-agasan eh. Mga wala tayo dito. Ano mga nanimahal ka? Asus maring, sige ko juga di kamu dia maring. Why po rin ka mag-iinit isa matanan? Ay, sus maring. Kainit ko rin. Maantot pa. Pero ka rin malabunan maring. Isa kayo maring. Lamig kayo eh kuhan. So, pero may lamig na po. Sa maring. Huwag minyo pa maring. Huwag minyo pa.